Ganun din, kabuluhan para sa buhay mo naman. Sana'y magsipag kayong mabuti, magsipag palagi sa fishing at ating mga programa pag tinatawag nating lovers baraw. Ito yung ating sakay ng mga turista dito sa harapan na pantalan natin. At very soon din ay mag-assign tayo ng mga paraw sa Quezon Island at saka mga tatlong major island natin para naman mga turista ay mga gusto doon experience at sumangkay sa inyong mga paraw. Kaya sana ay alagaan ninyo yung kababayaan na kung saan sa nilang park, lalo-lalo na papanahon na hindi maganda, no? At may bagyo, iangat ninyo yung mga paraw ninyo. Total, hindi naman sila masyadong pinagkakang. Maraming salamat, Sir Mike. Ayan, magsisimula na po tayo para po sa parade ng mga best paraw. Alagaan ninyo yung kababayaan na kung saan sa nilang park, lalo-lalo na papanahon na contestants, okay po, attention po sa akin. Sabay-sabay po natin pataas ang ating mga layag. Okay, naririnig po? Okay, in a count of 5. Sabayan niyo po ako. 5, 4, 3, 2, 1. Mananalo dito, ang third prize po ay 2,000 pesos at ang first prize ay 5,000 pesos.
Ayan po, medyo nahihirapan din po yung art operators dala po ng napakalakas na hangin at malaking alon. Record ato, sir. Sir. Record. Charger dun. Charger. Okay, sige po, pwede na natin ibaba at mga light. Maraming salamat po. Mamaya po, malalaman natin kung sino ang mga nanalo. Alright, yan po yung first batch ng ating mga contestants sa Best Parang. Meron pa pong parating. Meron pa pong parating na contestants para po sa Best Parang.
unang resulta. Maya-maya lamang po ay i-announce natin ang mga winners. Natawagan ko yung mga kasama sa Paraw race. Dito kayo sa may bandang kanan at darating na yung motorboat natin sa LGU na hindi na sa inyo doon sa starting line para hindi na kayo mahirapan din. Konta tayo sa hangin. Inuulit ko sa mga sasama sa Paraw race. Ready na kayo, hihilain kayo. Dito kayo sa bandang kanan. Pupunto sa gitna mamaya dyan sa may kanan o ating hihila kayo mga paraw. Lumapit na kayo doon sa motorboat mamaya. Pagdating niya dyan na siya sa daan.
Sabi ni
Minsan si Wasil. Yun pong contestants para sa Paraw Race, mag-ready na po tayo. Hihilain po kayo ng bangka. Kaya na po yung bangkang ihila sa inyo, si Manong Ray. Lahat po na kasali sa Paraw Race, dito po kayo sa kanang side ng wharf. At hihilain po kayo papuntang Sabangan. Salamat.
gagawin mo diretso pa. Gulutong namin, sisita nga data. Para nabawasan na yung guta tayo. Tayo na lang natin. Tira yan. Ay, kudik. Kik na lang natin. Natitira yan. Wala na yung upo. Ay, nako. Kudik ang gawin mo. Ang bilis mga sunog sa balat mo. Oo. Kasi parang nalinis. Brian, nandito na yung sakay mo. Okay. Hindi, doon talaga kasi yung natin. Surrender. Yung leading mamaya pag parating na sila dyan. Oo. Okay. Hindi ko alam saan ba yung finish line talaga nila. Okay. Anong department? Nakatuwa din, ang daming activities. Last na ba ito? Hindi ko namamataga dyan naman, pero hindi ko namamalayan. Ang daming tao, ang daming camera. alam mo. Ay, video. Oo. Sige, sige. Di bale, andun si Susil naman yung nandun, lilitaw yan. Nakakatakot dyan sa ano, no? Kayo, ah.
ka ni Matan mo. Ayun. Hinahanap ka ni mama mo. Okay, habang naghahanda po yung mga paraw natin na maliliit para sa paraw race, yung mga bago, yun pong sa asosasyon na sasali rin po sa race, maaari po sanang lumapit dito sa registration area at magpa-register na. Pagkatapos po ng race ng maliliit na paraw, kayo na po ang susunod. Marta. Lahat po ng maliliit na sasali po sa paraw race, tumugtong na po tayo. Doon po sa bangkang malaki. Makakal. Wala, single timot na yun. Pwede natin kayain pala. Isang message yun naman ako kasi. Dalawa, yun pa rin. Single na yan. Kaya ngayon, pwede tuwakan na yan. After 2 years, mag-single ulit. O, tawagan nyo ako anytime. Single. Mabalik yung bukang bata. Hinahanap ko yun. JB, sikat ko ka doon. Si Jimmy. Jimmy mo tata. At ako kasi Jimmy kay Buebe. Nananig ka sa Niga. Niga, di pa. Yung lang kami niya mga. Maragda ka mo. Ako malag na.
Tubig ko na, maniyawawa na. Pero maghanap naman ako ng partner ko. Mag-enjoy tayo. Mag-enjoy naman ako. Partner lalaki. Papa! Wala mo na, hihilahin pa lang sila. Anong pawis? Ayaw pa yung iba.
Kuya Nilo, bakit po sa dito yun? Kuya Nilo, dito ka sa finish line ha. Alala po sa mga nanay, ingatan po natin yung mga anak natin. Baka tayo makalaglag ng bata dyan sa tabi.
Wala ka!
Yung Christopher po na bangka din sa harap, pwede yung Christopher na hila-hila. Kaya si Christopher, kaya si Paul. Yung Christopher po na bangka na hila-hila na puti, susana, alis lang din natin sa live.
malaking bagay naman ni Christopher na lukan dyan. Kaya katanya ko lang. Papay ka na ng kalakan. Pakilong ka na yung kumanya ni Bundo. Ay, si Bundo yun ako ka. Lagay mo dyan sa gilid. Kasi dyan ang finish line. Ibuto mo sa bandaro mo. Alam mo maglagay? Lagay mo yata na napagilang ng win na net. Ubag? Lazy ka na, na makita ni camera kita eh.
ate. Nako, napunta sa mababaw ang kulay blue. Mapapadpad pa yata. Ate, strike. Nako, napakaliwanag. Nanguna ang strike. Mga pangalawa ang kulay blue. Sino kaya? Ito. Ate, blue ka na pagkasal niya. May bagay ko. May pangulan. May pagkakay ka niya. Nagagaway ka gusto na yan. Sa babil. Ako, sana ka... Kulay blue. Kanagat. Anda. Kesha. Malalaman natin maya. Wala. Kasi nagpapaganda, inipat pa. Second. Kulay blue. Tulpa. Si Mr. Avon. Ayan, we have a winner first. Kuya Nilo, pakikuha ang kanilang mga pangalan. Ayan, i-congratulate ka ang inyong bet ha. Alright, congratulations mga. At maraming salamat po doon sa mga nakipag-participate. Mamayang natin kung sino yung maswerteng mag-uwi ng bagong makina, 5,000 pesos. At syempre po, yung second prize, meron po siyang 3,000 pesos. At yung third prize ay merong 2,000 pesos. Sa mga bago naman, kayo na ang susunod. Para may challenge, no? Makinig kayo. Yung mga bagong paraw. Okay. Sa mga bagong paraw, dahil binigyan na kayo inyong mga paraw, sa contest na ito, isa lang ang mananalo. Okay? Yung pinakauna ay mananalo rin ng makina. Ang makinang ito ay sponsored po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Alright! Rules of the game. Isa lang po ang hawak ng inyong layag. Hindi po pwedeng may kasamang assistant sa paghawak ng layag. Yung main operator lang ang hawak ng inyong mga layag. Okay, mag-ready na po kayo at kayo po ang susunod na hihilain. Inuulit ko, isa lang po ang pwedeng humawak ng layag. Mamaya. Pwede pong may kasama
punada nga sa kaysa lang. Duwa-duwa mo tikarga na. Baka di may sakot at kasis. Kung mabait lang ma. Ay, ito. Pero magkano sa dito? Namarpak nga. Ay, ako yan. Naulit pa kay. Second. Ay, muna di blue. Ajay stripe. Ay, ajay may sa. Tapos biglang nga nakuha ate ajay pa. Grabe na marka. Kasi nagdakil mo day ajay kikli na ni. Lapat. Kasi yan nalaplapat na parpapagaya. Akin na plus 5,000. Tapos ajay ko ako nikas wa 10,000. Dan ajay nikas ko ajay 10,000. Jadi mo na. Ang namnamat at kaya ajay ninangakuan pagaya na ang kapal. Ay, inakbita lang na di buntis ko. Total papay mutlaan niya. Santay. Sa ating balik igayan. Ay, nakakasya. Tutong ko kasi doon. Live stream. Hindi pa naman ito pero naka-standby ka sa live stream. Makikita ko ay. Okay na ba ganito? Pwede yung baba na lang ko kayo konti. Kasi Doon po sa mga nanalo, wag muna po tayong aalis. Ano po? May awarding pa po tayo. Yun din po mga
Siglipan, mapukaw ba ate, nagtakal. Gusto mo lang yun. Sabi ko sa ako. Wala namang reklamo, maganda. Maganda siguro yung ano niya kasi walang reklamo si Juanito eh. Kanya-kanya silang layag, so pare-parehas ang layag nila ngayon. Pare-parehas yung ano, so hindi gaya dun sa isa na kanya-kanyang paggawa, so may malaki, may maliit. At least ito, pare-parehas, makikita ngayon kung sino yung magaling. Siguro, mga mapukaw ate yan. Kapaya, Okay, sir. Mga mapukaw ko kung nalaman natin. Siguro. hanan, tayo sulong na eh. Ano ko kung piyata, mag-isip na lang, pukawan. Pukawan. Yan. Inisip yan ako. Bali last day. Well, last day. Tingnan na, nakalipan ng biyatin, nabiyaklis. Ay, diretso. Well, ano, labaak na ako. Awal, sulong kami. 2 weeks na yan. Napay na namot ng 2 weeks kaya ang awan na lablaban na sa punto. Silip ko siya. Ay! Di ba, litangan na karoon niya. Yung matir rumor ni Jay ko atoy, Jay Man City Hall, Jay Lidbol. Well, ay, wala nang daw. Ano yung sagda? Hindi ka sa kasoy may kaming product na billiards. Tusin pa, o dyan, may biglaan kita ang kusina. At saka parparehas daw ang batilayan. Ang nakalabigay niya at batibakyo na nabasit. Ate, parparehasan. Parparehas dati atan ni. At layag si tawag siya ata. Nagadudin. Papapila ang tato. Ay, pandapila. Ulit na ito eh.
Libre ata nun. Sa kanya ata. Parang kapuso. Nagpapaste. Tawanan. Ako kay malight na siya. Ay! Ako makalaguran mo dito mga map. Ako ang labay di pagkulanan. Napang libre ko na. Ano yan? Nag-record ako. Alam niyo guys.
Ay! Meron tayong yung role natin kung kay Jesus Christ. Ayaw po. Ka-MIS office po. Kasi po ako lang po. MIS office. Meron po. Yes po. Sabi mo ang mapampalog na kamay. Pagkayang. Nato tayo kumako na. Pagkakit tayo kami. Tak mawan juga kita ngarang-ngarang kita cari tayo. Kurang lupa Napanan? Rescue, rescue. Nalainya aglangit sa dalungkap kita maog hindi kailang kita ko diba sudah garut dan ada tidak dagat Ini Roni.
Siguro ba? Nililig niya naman nila. Para ano lahat sila eh, hihilain kasi yan. Ay, may naipatan po yun. Tignan mo naman ang mga bata na gano'n. Kaya nga kung gagaling nilang lumangoy, pag tagalukap na ako, magagaling lumangoy. Eh pag meron silang palarong mga sisis, mga paglaki, sila talaga yung mapababae, Mapatukoy. Hindi naman pala lumaki dito dyan eh. Magalukap lang. Sinong Cavite yung tatay niya siguro? Pero yung nanay niya, ang Tagalukap, Rabanera. Minsan nga niya daw yung nanalo. Yung Miss Island. Tumama ka sana rin kay Ronnie, andun na. Bakit ma'am? Di ba sumasama ka? Sumasama ka kanina ata. Mag-back out. Okay lang yan. Ang gandang kuhanan na yung hilero na sila. Hindi. Kanina anong nandito lang ko, pero tuloy. Maganda na daw. Karera na yun. Nakaisang ba? Pag mag-start na lang daw, mag-start na daw. Oo, di ba naka-live streaming naman, kaya kahit dilipat-lipat okay lang. Oo, naka-standby lang. Inaano ko na yung hilera nila para makikita naman dun sa mga manunood sa ay magkaano mo, Para makita. niya. Diba? Ganda eh.
Sumama ka sana, Ili. Ay, ano. Herlene, andun siya. Sumakay siya sa rescue. Ayoko, dun siya pa yan, no? Oo, yung maliit. Ang ano doon, matatalsikan yung camera. Nakuminom na akong garum, ha?
screen. Paano yun? Baka yung extension. Hindi, basta yung extension.
matagal pa naman. 38. Sasaksak natin mahirap na. Huwag ko rin makuryente. Nasan mo yung ano? Yung sa ano niya. Sa yung ganun ko sa lockdown. Itong wire na to. Ito? Hindi, ito. Yung dulo.
habang gagaling ko daw doon.
Ata. May mga kwan na sila. Ano nang tawag doon? Tinawag na.
Alin? Pagkain to? May ginagawa pa ako? Kaya nga, mamaya ko siya, may ginagawa pa ako. Tapusin ko lang. Alin? Ay, pagkalot. Bakit sabay niya? Dapat sabay niyo. Layo. Ang layo pa nga ng dito. Kasi lang makanti. Hindi pa makanti. Parang nagtantay lang sila. Paano tama yung pagkakaganti sila? Yung mga nakakagugong. Yung mga layag nila. Kasi ganito lang nga din kasi. Kanina, ganito nga din. Mabante ko sila kasi mabagay. Hindi mo makukunin yan pag mga sila. Hindi doon. Mabagal lang. Makanti na sila, oh. Makanti na. Makanti na sila. Mabante. Ay, makanti sila. Kasi sila yan, nagapit ng kapo yan. Wala kang hindi yan. Naka-audio yan, no? Sabi yung mga server na sakit sa akin. Para worldwide na panawagan.
Texan nyo na lang. Sino kaya ang mananalo? Isang makina per 30,000 po ang mapapanalunan. Nung nag-iit. Oh, para po sa race na yan. Sila sa ibang sa Gira. Parating na. Yan na po, malapit na po sila. Ang nakikita nyo po ay nasa 48 na units po ng Parao. At muli po, pinapasalamatan po natin ang sponsors ng ating mga Parao. Unang-una po, ang ating partner na National Government Agency, ang Department of Labor and Employment, na siya pong nagbigay ng 1 milyong piso para mabigyan po ng 50 Parao ang Asosasyon ng Parao Operators dito sa siyudad ng Alaminos. At ito po ay magsisilbing kabuhayan para sa ating mga kababayan ng mangingisda. At ito po ay magiging tourism attraction dito po sa ating lugar, lalong-lalo na po sa 100 Islands National Park. At syempre, maraming salamat po sa Pioneer Adhesives Foundation Incorporated, lalong-lalo na po sa Executive Director, si Madam Martina Ispakowski. So, pag-donate po ng ating mga sales, yan po nakikita niyo po ang magagandang sales, yan po ay binigay po ng Pioneer Adhesives Foundation Incorporated. At syempre po, yung mananalo po, yung nag-iisa po na mananalo sa race na ito
ay mag-uuwi po ng isang bagong-bagong makina na worth 30,000 pesos, sponsored by the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gusto rin po natin pasalamatan ang ating mga partners from the media, the ABS-CBN, GMA, and all others na tumutulong po sa pag-promote nitong bagong tourism attraction dito po sa syudad ng Alaminos. Maraming salamat po. Ayan na, sino kaya yung nauuna? Yun ho parang na meron pong banderitas. Ako, napakaswerte po niya. Ito rin po ang pagkakataon, napasalamatan po natin ang mahal nating Mayor Arthur Celeste sa kanya pong suporta at walang sawang pagtuklas po ng mga oportunidad para po mas mapaunlad pa ang industriya ng turismo dito sa bayan ng Alaminos. At syempre po, lahat po ng bumubuo ng 100 Islands Parao Festival 2017. Sa ating po Executive Chairman, na si Mr. Solomon Tablang, si Dr. Emily ng ating po City Administrator, the overall coordinator po ng 100 Islands Parao Festival, lahat po ng department heads, section chiefs na tumulong para po maganap ng maayos ang ating pong festival. Ang ating pong event chairman for this event, Mr. Miguel Sison, ang ating tourism officer. At lahat po ng tumulong, si GSO, ang ating pong CDRMO, lahat po ng tourism staff, City Information Office, at lahat po na hindi ko na nabanggit. Maraming salamat po sa inyong suporta. And, nako, maraming salamat din po sa lahat ng ating participants. Huwag po muna tayong umalis dahil pagpaganda na po gumanda-ganda po ang panahon pa. Magkakaroon na po tayo ng free ride sa ating mga paraw. Susubukan na po natin sumakay sa paraw. Sa ating pong mga bisita, nagkaroon lang po ng
po tayo ng magsasakay sa paraw. Okay. Saba. Kunwari hindi ko alam. Dito ako sa likod para kuha yung bangka. Yan. Ayan na. Dad, gagamitin na. Sandali lang po, huwag po tayong mag-away. Sandali lang po, huwag po tayong mag-away.
Okay, isa lang